Magandang araw and welcome po sa ating new episode. It's another cooking vlog. Today we're going to cook spicy buttered prawns. At malalaki ang binili natin prawns. Mahal po siya. Oh my God. And ang binili lang natin is more than 1/2 kilo. Ayan, malinis na ang ating prawns. So next, I'm going to show you kung paano natin linisin ang ating prawns. First, gumamit po tayo ng scissor, kitchen scissor, and then patuloy natin sa ulo at sa may buntot. Pagkatapos niyan, ayan, hatiin natin sa may gitna para matanggal natin yung bituka or yung intestine bang tawag doon, yung maitim na yon. Ayan, cut lang natin siya hanggang sa dulo. And after that, ayun, ang maitim na intestine yan. Kailangan natin tanggalin yan, guys. So, from top to bottom, ayan, hilain lang natin ng konti. Ayan, pag may naiwan, kailangan tanggalin sa may buntot. Ang tawag sa proseso niyan is devein. So, pagkatapos natin i-devein, ayan, iisahin na naman natin silang lilinisin para garantisado talaga na malinis ang ating lulutuin na butter shrimp prawns. At malinis na ang ating prawns, set aside muna at ready na natin yung next ingredients. At gumamit po ako ng isang small size whole garlic. Ayan po. Next is ilang pirasong chili. This is optional din, guys. And spring onion, of course. So it's time to cook. First, pag mainit na ang ating wok, lagay natin ang ating mantika. Konting mantika lang kasi maglalagay din po tayo ng butter dyan. So mainit na ang ating mantika, lalagay na natin ang ating minced garlic. At pag okay na yung kulay niyan, I mean golden color, pwede na natin ilagay ang ating next na ingredient. Okay na ang ating garlic, so nilagyan na natin ang ating prawns. Guys, nakalimutan ko lang i-video ha. Naglagay na rin po ako dyan ng butter. At dinuduran ko na rin ng pamintang durog or ground black pepper. Next, ang ating oyster sauce from, of course, Mama Sita. Ito is optional lang po, guys. Kung available sa inyo, okay. Kung hindi naman, it's alright. At pwede rin po kayong gumamit ng kahit anong pampalasa tulad ng magic sarap o shrimp broth cubes. Next, lagay na natin ang ating green chili. Another optional ingredient po yan. Kung gusto nyo na medyo maanghang, it's okay. Pwede rin kayong gumamit ng chili powder if it's available sa inyo. At luto na ang ating buttered shrimp prawns. Pwede na natin ilagay ang ating spring onions. Garnishing lang po yan. O, diba? Ang gandang tignan. And it's done. Luto na po ang ating spicy buttered prawns. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please give me a thumbs up. And please don't forget to follow my Facebook page, Manang Marie, my YouTube channel, my Hyper Vlogs, for more videos update. Till next video, guys. Bye!